So yun mga par, magandang tanghali. At ayan, hindi pa kami nakakaalis ni Mrs. kasi nagantay pa kami noong inintay namin yung request galing sa galing sa PGH. Nandun yung kapatid niya. Ayun, biglang may nagtinda ng kalabaw, karning kalabaw. Ito pinakuluan ko na. Yan muna yung vlog natin ngayon. Sabaw ng kalabaw. Kasi maulan. Luya. Ayun. And bali gigisahin ko muna ng bagya yung yung sibuyas. Amoy. At ito na yung kalabaw na pinakuluan ko ng pinalambot ko. Yung kapatid niya naka-PGX na, yung asawa ko. Nag-asikaso na siya para mamaya pag nandito na isisend yun sa amin. Larga na kami, diretso na kami dun sa Naba. At lagyan ko siya ng Bagyo Pichay. Sarap. Bagyo Pichay. Lagyan na natin yung daming luya. Dapat sumailid sa kalabaw dyan. Napakamura lang ng kilo dito sa amin ng karning kalabaw. Sandaan lang yan, buto-buto. Tatlong kilo. Yung iba nasa rin. Yung ulo sana yung bibilin ko. Kaso hindi ko makasikaso. Mura lang sana yung ulo. Kasi alis na ako. Walang magchat-chat na ako. Yan, design ko muna para masarap. Nauna yung pakulo na kanina. Mamaya yung tubig na pinagpakuluan ay babalik din natin yan. Ay! Lagay na natin yung sabaw. Kay inam. Ano, dagdagan ko pa yung sabaw, ma? Ha? Kahit ganito lang sa ano? Kahit ganito lang na sabaw. Tingnan mo. Basta ako lang ang Yan, tuloy-tuloy pa rin yung pagluto natin. At ayun po, kung hindi pa ako makabalik sa site, kasi mahina yung views natin pag talagang yung vlog natin na ginagawa hindi about sa Pabay Project. Pwede nyo pong balikan yung mga old vlog natin, mga naunang vlog, para kahit pa paano may pumasok pa rin sa atin na revenue. Yan. At malapit ng kumulo. Kasi pinadagdagan ng asawa ko yung sabaw. Pinadagdagan niya ng sabaw. Malambot na siya. Tinimplahan ko na rin. Sarap. Nagkakalasa na sa ribs niya. Ribs yan, ribs. Kay inang. Yan, lakas ng ulan. Masarap sana nito pag ganitong sinabaw na kalabaw. Yung pang asim yung libas, kaso wala nang dahon yung libas ko. Ito, wala nang siyang dahon. Kaya na lang, sinigang. Kumukulo-kulo na. Yan, mats na mats sa tag-ulan. Yan, siyempre, subukan natin. At ito na yung lasa eh. Tanggal na nga dito sa
Subukan natin ito. Amo ay. Lambot ah. Amo. Lambot na. Ah, okay na. At lalagyan ko nga paglagay. Tanggal agad para di sa malusaw. Yan, lagay ko na yung bagyo pichay. Tapos tanggal ka agad para di siya malusaw. Okay na. Goods na siya. Luto na. Yung shoutout kay tatay, kay Papa ni Kuya Noli. Shoutout. Mahilig sa kalabaw. Tinawagan ko kayo kanina eh. Hindi kayo bumili. Ubos na. Bilis na ubos. Takpan. Natatakam na. Oh, hintay na lang kami dun sa anak ko. Kasi nasa school. Tapos kain na kami. Yun. Sarap. Ang shoutout sa mga Bicolano dyan. Mahilig sa kalabaw din. Tara, kain na tayo. At nasundo ko na yung anak ko. Kakain na kami. Ayan na, tumawag na yung kapatid niya. Di man nagpabisto, nagtawag man sana. Nagtawag lang ako. So, pag sinabi, basta nagsabi sa namin kaya kaiya, ORL, o. Tapos sinabihan ko sa naman sa concern ko. Tumawag na yung kapatid niya. At ang mga pagkakain na kami. Bigyan mo na yan. Ana. Ayun. At pagkain namin, diretso na kami doon sa nabwa pag dumating na yung result na kinuha ng kapatid niya. At ang itinunan vlog na doon, maraming salamat. Ayun. Bye-bye. Kakain pa, magmumukbang pa. Okay na yun. At huwag tayo, kailangan natin ay maging matatag lang. Di ba, ma? Mama? Bye-bye. Na-stress na ako. Huwag tayong malungkot. Bye-bye.